guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so good morning mga paps. Kumbaga, ito yung start nung series na sisimulan natin for this channel, itong ating YouTube channel. Naisip ko kasi gumawa ng mga video na parang kumbaga product review. So magsisimula tayo sa mga car care products na meron na ako. So yung iba kasi doon is parang nabili ko lang pero hindi ko never kong nagamit. Yung iba naman is regular ko nang ginagamit. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga products na regular na ginagamit ko. Sasabihin ko naman kung ginagamit ko siya regularly or tsaka yung mga nabili ko lang na hindi ko pa nagagamit. Ngayon, lahat po ng product na i-review ko, lahat po, hindi po sponsored. Unang-una, hindi po sponsored. So, expect an honest review galing sa akin. Good or bad, sasabihin ko sa inyo kung ano yung talagang sa tingin ko, kung effective ba yung product, worth it ba siya para sa presyo, tapos ano pa ba, syempre kung ano ba to, kung sulit, 'di ba? So magsisimula muna tayo mga paps sa saan ba to? Sa mga siguro yung car care in terms of wax, yung upholstery cleaner, mga ano pa ba, shampoo. Hindi ko alam kung may car shampoo ako dyan, pero mostly ng mare-review natin ngayon is mga yung mga wax tsaka cleaners. Ayan, so magandang umaga mga paps. Ngayong araw is magte-testing tayo ng isa na namang produkto galing sa Flamingo. At yun is itong Flamingo tire sealant and inflator. So matagal na akong gumagamit ng ganito guys. Nakamotor pa lang ako, gumagamit na ako niyan. Kasi nung naka 2 wheels ako, sobrang hilig kong mag long trips. As in, naka-motor lang ako, nakakarating ako ng Sagada, nakakarating ako ng Baguio, at kung saan-saan pa. Even Mindoro, nakarating ako Mindoro. Pero syempre, alam naman natin na may mga oras at may mga lugar na walang vulcanizing shop. Kasi pagka halimbawa pupunta ako ng Sagada, bumabiyahe kami niyan, usually mga 11 PM or 12 midnight. Syempre, anong bang inaasahan nyo na in the event na maplatan kayo ng alauna ng madaling araw? Sobrang bihira yung vulcanizing ng bukas na ang ganong oras. So, lagi akong may baon na tire inflator. Etong Flamingo na tire inflator, bago lang to kasi nung panahon ko, ang mga uso lang nun is yung cycle seal na yung gel type at yung never flat na tire inflator and foam. So foam type yon. Ang maganda kasi sa foam type mga paps is hindi siya nakaka-apekto sa balance ng gulong. Kasi nga, pag gel type, medyo mabigat yon. Ito, foam type. So, hindi siya mabigat sa gulong. So, hindi wala yung factor na mag-shake yung inyong steering. Okay? Also, kagandahan kasi nito, since inflator siya, hindi nyo kailangan magbaon ng ganito. Hindi nyo kailangan ng tire inflator. So, yung ginamit ko noon na never flat, sobrang effective noon. Nung na-flatan ako, nung napako ako, tubeless, ginamitan ko lang noon yung isang lata, kayang-kaya niya nang i-vulcanize yung dalawang gulong ng motor. So depende pa rin, syempre depende kung gaano kalaki yung butas. Syempre kung sobrang laki, malamang yung isang lata ubos yun. Pero yun nga, walang kahassle-hassle kasi kaya niya nang inflate yung gulong. So pwede mong itakbo yung motor mo sa nearest gas station para ayusin na lang yung pressure ng hangin. Kasi nga magsisil naman siya. Totoong nagsisil mga paps yung butas. So ngayon, i-testing natin tong Flamingo. Okay, so mga paps, dito ko i-testing yung
flamingo tire inflator. Ang gagawin natin, titingnan muna natin siya as is kung kaya niyang or ilang PSI yung kaya niyang i-inflate sa gulong natin. This is a 1,800 plus kilograms na sasakyan. So almost 2 tons. Ang gagawin natin is i-fully deflate natin yung gulong. Yan. So para makita nyo. Ang gagawin ko, aalisin ko yung pito para mas mabilis. I-deflate ko talaga to. And then, siyempre, hindi na natin lalagyan ng butas, di ba? Ang gagawin lang natin is, pag fully deflated na yung gulong, titingnan natin kung ilang PSI yung kaya niyang hangin or kaya niyang paangatin. So, kung ma-inflate to ng flamingo natin ng, let's say, kahit 20 PSI, enough na yun para maitakbo nyo sa pwedeng nearest vulcanizing shop or sa gas station. Okay, so I think pwede na to. Yan, so as you can see, flat na flat, di ba? Ngayon, ang gagawin natin, without any assistance ng jack or kahit ano, yan, walang kahit ano yan, gagamitin natin itong flamingo tire inflator. Very straightforward naman yung instructions niya. Ang sabi is, i-screw lang natin to yung kanyang hose sa pito. Kailangan pantay na pantay kasi pag hindi nakapantay sa thread, baka bumitaw yung inflator niya. Sayang. So now, moment of truth. Kita pa natin. Ayan. Moment of truth. Titingnan natin. And tingnan nyo guys, umaangat. Ang gagawin natin is i-inflate natin siya hanggang sa kaya nung ating flamingo. So dito tayo magbabase. Pagka sobrang bagal na nung daloy ng foam, i-stop na natin. And kita nyo, so though umaandar pa siya, ubos na pops yung isang lata. Now, eto, so naubos natin yung isang lata. Ngayon, bilisan lang natin yung foam. Kita natin yung bar. Hindi ko nakakita. Ngayon, since ubos na yung ating foam, titingnan natin ngayon kung ilang PSI ba yung na-inflate niya. I-zero natin. Okay, so we were able to inflate the tire up to 70 PSI. Okay.
Sa ganyan naman kataas, mga paps, I think more than enough yan para maitakbo nyo yung sasakyan sa nearest gas station para i-inflate siya or maybe sa vulcanizing just in case na hindi kayanin nung Flamingo tire sealant. So this is a very good product guys. I highly recommend this kasi nga kagaya ng sabi ko, what if maplatan kayo sa gitna ng gubat, sa gitna ng kawalan, walang vulcanizing, tapos this oras ng gabi, diba? Wala na kayong kailangan gawin, hindi nyo na kailangan i-jack yung sasakyan, hindi nyo na kailangan ibaba yung spare tire, ikabit nyo lang to sa tire valve and then inflate your tire. You should be good to go, diba? Napaka-convenient. Ngayon, ito, yung tire inflator na to, may mga nabibili sa mall na ito, ibang brand, mga US na brand. Kung di ako nagkakamali, nasa 5 to 600 pesos. Versus yung ganito na tire inflator, mga paps, this is only 240 pesos. Diba? So, since nalaman na natin na also guys, depende to sa laki ng gulong ha. Sa mga motor, kaya to 2 gulong. Pero sa mga sasakyan, nakita naman natin na yung isang Flamingo na lata is only enough para maiangat yung isang fully deflated na gulong. Anyways, kung halimbawa lang naman na lumalambot yung gulong nyo, pwede nyo gamitin. So, most probably, hindi nyo mauubos yung isang lata na ganito. Ang takeaways natin sa video na to mga paps is isipin nyo fully deflated yung gulong na iangat niya to 17 PSI. So imagine kung halimbawa hindi siya fully deflated. Hindi natin mauubos yung isang lata. Also, masisili niya yung mga maliliit na butas. Proven yan mga paps na nagsisil talaga yung butas pagka gumamit kayo ng mga ganyan. So, wala naman akong statement against dun nga sa mga gel type na sealant. So, preference na lang ninyo. Kasi higit, mas mura yung mga paps versus etong mga tire inflator. Ang downside lang kasi nun is kailangan nyo siyang i-apply bago nyo ikabit yung gulong. Tsaka kailangan nyo ng compressor doon. Versus ito, diba? Ito lang yung dala nyo. Pwede nyo siyang ikabit kahit wala pang butas or pwede nyo siyang gamitin during emergency cases na naplatan kayo. So, yun lang mga paps. Sana nagustuhan nyo yung video natin for today. If you did, please give this video a thumbs up. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for your car parts and accessories needs, please do visit my Shopee store. Ilalagay ko po yung link sa description section below. And kung interested kayo guys na umorder na ito, yung Flamingo tire sealant and inflator, just do let me know kasi hindi pa ako umorder na ito sa supplier natin. Kasi nga, gusto ko rin munang i-testing. Pero yun nga, nakita naman natin na talagang gumagana siya. Might as well order na ako ng ganito. So, ano ba to? Tsaka maganda dito mga paps is very portable, 'di ba? Kaysa magdala kayo ng mga kung ano-anong pangbomba. Ito lang, magdala lang kayo siguro at least 2 tuwing babiyahe kayo ng malayo or kahit hindi masyadong malayo yung biyahe kasi yung pagpa-flat naman you never know di ba? Napaka worth it. 240 pesos mga paps. Let me know kung interested kayo.